Minsan ka na bang nakasubok ng tinatawag natin na textmate? Radyo Nobela. Kamusta? Kamusta naman ang naging experience mo? Naging forever ba kayo? O parang sa textmate lang, na kapag di ka na nireplyan, wala nang kayo? Mga kabarangay, atin ang pakinggan ang radyo novela ni Dahlia para sa ating storya na pinamagatang Textmate. Papa Rods, ako si Dahlia, 29 years old, at isang babaeng hindi naniniwala sa social media. May Facebook naman ako, Papa Rods, pero ginagamit ko lang po yun para sa trabaho ko. Pero kung pagkakakilala sa ibang tao, mas gusto ko pa rin yung personal at pinakagusto ko lagi yung makikilala ko sila sa pamamagitan ng text. Napakaluma, no? Ganong paraan ko kasi gustong makilala ang Prince Charming ko. Kaya naman nung nagkita kami o nung nakita ko si Raj, 31 years old, di ko na pinalagpas ang pagkakataon na maka-textmate siya. Nakita ko si Raj at mga kasama niya, isa pang lalaki sa bar kung saan ako nag-work bilang isang waitress. Una pa lang, nagustuhan ko na siya. Kaya naman, di na ako nagpatumbik-tumbik pa. Inutusan ko ang isa kong katrabaho na kunin ang number ni Raj. Akala ko noon, di niya ibibigay dahil nga di pa kami magkakilala. Pero nagtiwala ito. Ibinigay niya ang kanyang numero hanggang isang gabi. Tinext ko siya at dun na kami nagsimulang dalawa. I-text ko na nga siya ngayon. Hi! Ako nga pala yung kumuha ng number mo sa bar. Saan na ba yung phone ko? Eto. Hi, ako nga pala yung kumuha ng number mo sa bar. Okay, replyan ko nga. Dahlia, right? I'm Raj. Alam ko ay mali. Hi, Raj. Kumain ka na ba? Actually, hindi pa eh. Gusto mo sabay tayo? Gusto ko yan. Masarap pa naman ang ulam ko ngayon. Ako kasi di ko masyadong gusto yung ulam ngayon. Tortang talong. Naku, di nga masyadong masarap yung ulam mo. Hihi, joke. Pwede ba kitang tawagan? Gusto ko kasing marinig boses mo. Ano ba yan? Sige. Hi, Dahlia. Hi, Raj. Nasabi ko na sa'yo kung anong ulam ko. Ikaw, anong ulam mo? Sinigang na baboy. Wow! Paborito ko yan. Yung sinigang o
ako? Charot! Pwedeng both kung papayagan mo. Oy, joke lang ha. Baka mabigla ka sa akin. Okay lang. Pwede mo naman akong biglain ng biglain. Nga pala, di pa kita nakikita eh. Bigla ka kasing tumakbo papunta sa kitchen ng bar nyo. Buhok mo lang nakita ko. Pero okay naman buhok ko, no? Hindi naman kita yung split end sa malayo. Hindi naman, pero parang sunog. Nasunog kasi yun nung nag-aalay ako ng kandila sa altar namin. Hindi ko napansin kakadasal at kakapikit ko kinakain na ng apoy yung dulo ng buhok ko. Sobrang taimtim ng pagdarasal ah. Ano ba yung hiniling mo? Wag na, nakakahiya. Pilitin mo ko para malandi na kita. Anong sabi mo? Ha? Wala. Sige na, ito naman, nahiya pa. I said a little prayer kasi na sana makatext at makatawagan ko na yung forever ko. So, ako na kaya yung sagot ng dasal na yon? Tingnan natin. Ika-claim ko na. Pwedeng ako na? Sobrang kilig, Papa Rons, nung unang try ko palang nalandiin. Pero kumagat agad siya. At mula nga noon, ay tuloy-tuloy na ang naging pag-uusap namin. Sinabi ko nga sa kanya na una pa lang, wala na akong balak tignan o kausapin siya sa kahit anong social media tulad ng FB at nauunawaan niya naman yun. Pabiro pa nga nitong sabihin na lugi raw siya kasi ako nakita na siya samantalang siya ay di ko pwedeng makita pa. Sabi ko sa kanya, konting hintay pa at magkikita rin kami. Mas maganda naman sa personal na magkita, di ba? Pumayag siya na maging textmates kami at paminsan-minsan ay nagtatawagan kami bago matulog. Natuwa nga rin siya. Sa huli kasi feeling daw niya, bumabalik daw siya sa pagiging 90s hanggang early 2000s. Kung saan patok na patok ang textmates. And speaking of patok ha, sobrang patok na patok ako kay Raj dahil lahat ng mga gusto niya ay gusto ko rin. Well, kung magpapakatotoo ako, marami akong pagpapanggap na ginugusto yung mga bagay na gusto niya para syempre dagdag points, di ba? Di ba ganun naman talaga, Papa Rods? Talaga? Grabe, Dahlia. Ang dami pala nating in common, no? Parang meant to be. Meant to be A, friends, B, lovers, C, lovers. Oh, bakit naulit yung lovers? Para piliin mo yung lovers. Ito naman, nakakainis. Oo nga pala, speaking of nakakainis, alam mo ba, sobrang inis ako kapag may pinyang pizza. Hala, gusto ko ng pineapple sa pizza. Paano na to? Ay, yak! Yes, Kadiri, hanggang kabilang buhay. No to pineapple sa pizza. Anong kala nyo dyan, dessert? Exactly! Hindi bagay! Pero tayo, bagay. True! Naku, naunahan mo ako, dapat nga ako ang unang magsasabi sa inyo niyan Ayoko talaga ng pineapple sa pizza. Saka yung pasa sa embutido. Grabe yun. Ayoko nun. Bakit pati pasas sa embutido ayaw mo? Kahit pasas lang naman ang buong embutido, ayos lang sa akin OMG, isa pa yung ayaw ko talaga. Pasas? Ano yan, menudo? Uy, ako gusto ko ng pasa sa menudo. Doon, okay ako. Ano ba yan? Ayoko nga ng pasas sa menudo. Ay, totoo yan. Kahit budburan nila ng pasas yung menudo, ayos lang. Kahit nga yun na yung gawin nilang karne. Saka gusto ko yung green peas sa menudo. The best yun. May allergy ako sa green peas pero konting kembot na lang sa pagpapanggap. Malulusutan ko rin to. Ako rin!
OMG, same! Grabe talaga, ang dami nating pagkakaparehas. Kulang na nga lang eh. Pati feelings natin. Parehas. Sorry na, Pasas, green peas at pinya. Nadamay kayo sa pagpapanggap ko pero worth it eh. Wala naman ako nakikitang ibang dahilan para hindi tayo maging magkaparehas. This is so meant to be. Nagawa ko na namang magpanggap dahil nga gusto ko siya, Papa Rods. Huwag na tayo magmalinis. Minsan o madalas, ginagawa nyo rin namang magpanggap para magustuhan kayo ng taong gusto nyo, di ba? Saka na lang ako aamin at babawi sa kanya kapag naging kami na. Pero paanong magiging kami? Parang ayaw pa niya nga akong diretsahin. Na gusto niya ako, obvious na kaya. Na parang bet niya na rin ako. Hay, sana naman, umamin na siya para tuloy-tuloy na ang maging saya ko. Papa Rods, bukod sa direktang pag-amin niya ng feelings niya sa akin, ay may isa pa akong problema kay Raj. Lagi rin kasi itong umiiwas kung napupunta na sa usapang pagkikita. Ilang buwan na kami magkausap dalawa. Wala raw siyang ibang kausap na babae, kundi ako lang. Napakasaya, di ba? Mapapasana all na lang, di ba? Siyempre, Papa Rods, kinilig ako doon. Ganon din naman ako sa kanya. Mula nung makatext ko siya, wala na akong ibang pinaglaanan ng atensyon ko, kundi siya lamang, Papa Rods. Binaliwala ko lahat ng mga kaflings ko noon. Seryoso na ako kay Raj at sana ay seryoso na rin talaga siya sa akin. Pero paano niya yun malalaman? Ayaw nga nitong magpakita sa akin kahit na anino niya. Dinner ngayon. Masarap ang tinola. Panalo yun. Lalo na't medyo malamig na. At paambon-ambon pa sa labas. Mukhang masarap yan. Bakit pa ayaw mo makipagkita sa akin, ha? Ilang buwan na tayo magkausap pero hinibuhok sa legs, hindi ko man lang makita. Wala akong buhok sa legs, di ba? Nasabi ko na sa'yo yan. Ayo? Walang buhok? Sana all. Teka nga, hindi yan yung gusto kong puntuhin dito eh. Bakit ba ayaw mo makipagkita sa akin, ha? Kasi nahihiya pa ako eh. Saka baka wala akong mailabas na confidence kapag nagkaharap na tayo. Ano bang wala kang maipakitang confidence? Ayan oh. Tingnan mo nga. Talo mo pa ang kandidata sa pageant dahil nag-uumapaw yung confidence mo. Sa text at tawag, oo. Pero syempre, iba pa rin sa personal. Nakakahiya eh. Paano kung di mo magustuhan na itsura ko? Ano bang hindi ko magugustuhan? Kaya ako nga pinakuha number mo dun sa kawork ko kasi gusto ko itsura mo eh. Parang baligtad. Dapat ako yung hindi pa confident makipagkita sa'yo kasi hindi mo pa ako nakikita talaga. Teka nga. Anong teka nga? Kaya ba ayaw mo talaga makipagkita sa akin kasi nag-aalangan ka sa itsura ko, no? Uy, grabe. Hindi naman, kaya lang... Kaya lang ano? Natatakot ka na sa unang date natin, hindi mo magugustuhan ang itsura ko? Sobrang babaw naman ata. Kung magsalita naman to eh. Samantalang itsura ko naman yung naging basehan mo para kunin yung number ko. Raj 1, Dahlia 0. O siya, panalo ka na. Pero hindi ka dapat mag-worry sa itsura ko. Hindi naman sa pagbubuhat ng sofa. Di ba bangko yun? Parehas lang naman yun na inuupuan. Anyway, hindi naman sa pagmamayabang, no? Pero may ilalaban din naman ang mukha ko, no? Saan ilalaban? Sa sabungan? Joke lang, wag pikon. Ikaw namumuro ka na sa akin. Ito naman? Nagtatampo agad? Kasi nakakainis ka eh. Ganyan lagi paraan mo para makaiwas ka na kitain ako. Uy, hindi ah. Ewan ko sa'yo. O sige na, mamaya na lang tayo mag-usap kasi may gagawin pa ako. Host, anong gagawin mo? Sabi mo, free ka makipagkwentuhan sa akin ngayon ah. Nagbagong schedule ko bigla. May bubuhatin pa pala akong sofa. Okay, bye!
Nagtatampo ka nga. Hindi Bakit naman ako magtatampo? O siya, next time na lang tayo mag-text o magtawagan. Okay lang yung next time. Itanong mo sa sofa ko na nagtatampo. Babu! Legit ang pagtatampo ko noon, Papa Rods. Nakakahiya nga ang inasta ko kasi di naman kami magkarelasyon para mag-demand ako sa kanya ng date. Pero di ba gets nyo naman ang feelings ko? Ang tagal na kasi namin magkausap pero wala pa rin ako napapala sa kanya. Paano namin ito move sa next level kung walang mangyayari, di ba? Ano to? Usap-usap na lang? Di pwedeng ganun, no? Di ako nagparamdam sa kanya ng ilang araw para ma-feel niya talaga ang pagtatampo ko at para ma-realize niya na mali na hanggang usap lang kami. Ano yun? After niyang tanungin, lagi kong anong ulam namin wala na palang balak iakyat sa next level? Di ba rin ganun, Papa Rons? Bahala siya. Namimiss ko siya pero hindi ito ang oras para maging marupok. Kailangang manindigan ako. Kapag di na rin siya makikipagkita, no text o tawag akong sasagutin mula sa kanya. O ano? Nagtatampo ka pa rin ba? Obvious ba? Sorry na. Ewan ko sa'yo. Ayaw ko tang kausap. Tingnan mo tong taong to. Ikaw tong tatawag-tawag sa akin tapos biglang ayaw mo akong kausapin. Hindi kita tinawagan, no? Aksidente kong naupuan yung phone at ikaw yung na-dial. Pero ang bilis mong kunin yung phone mo mula sa pagkakaupo mo, ah. Pagkasagot ko, nag-hello ka agad. Kasalanan ko ba kung mabilis yung kamay ko? Ikaw nga, isang ring lang, sinagot mo na agad. Di ba nga? Isang ring pa lang pero mula sa di umano'y pagkakaupo mo sa cellphone mo pero nasagot mo agad. Di ka pa kasi umamin dyan. Miss mo ako, no? Ay, ang grabe ng confidence, ha? Yan ba yung sinasabi mong wala kang confidence kaya ayaw mo makipagkita sa akin? In-open up na naman po niya ang meet up namin. Malamang, kaya nga kita tinawagan, di ba? Akala ko ba di mo ko tinawagan? Hindi nga kita tinawagan. Naisip ko lang na tawagan ka nung na-dial na ng puwet ko yung number mo sa phone ko. Kaya inisip ko na lang na sign yun. Kaya yun, tinuloy ko na lang na tawagan ka tsaka... Namiss din kita. Ewan ko sa'yo. Ayaw kitang kausap. Okay. Tingnan mo, sinukuhan mo na agad ako. Ilaban mo naman ako. Hoy, nagtatampo ako. Siyuin mo ako. Mawawala ba yung pagtatampo na yan kapag pumayag na ako magkita tayo? Say, Friday night? Mawawala ng slide pero makakabawi ka. Kung ililibre mo ako ng dinner at take-out ng meal para sa almusal ko kinabukasan. Okay, so it's a date then. Hindi ka lugi sa itsura ko, promise. Di ko maitago ang saya at sa wakas, pumayag na rin si Raj na magkita kami. Ang dami na naming pinag-usapang plano na kung ano-ano. At yun ang gagawin namin pag nagkita kami. Paparod sa totoo lang, napashopping tuloy ako bigla ng isusuot ko. Di kasi pwedeng basta-basta ang damit ko. Kailangan, lulutang ang ganda ko. Nakapagbitaw na kasi ako ng salita na di siya logi sa itsura. Kaya dapat, panindigan, di ba? Di nyo alam kung ilang santo ang dinasalan ko para lang di masyadong bukang-buka ang pores at sana di ako magka-pimple sa araw na mismo ng pagkikita namin. Nag-scrub na rin ako ng katawan para makinis at malambot-lambot naman ang aking balat. At syempre, baka after namin kumain balak mag-cuddle, di ba? At least, ready ang skin. Ang drama ng buhay, ang drama ng barangay. Radyo, nobela. Araw na kung kailan kami magkikita. Ay nako, sobrang kaba at saya ang magkahalo kong nararamdaman. Dumating ako sakto sa oras sa resto kung saan kami mag-date. Bago ko pumasok sa loob,
ay tinignan at chinek ko muna ang sarili ko sa salamin at saka nagdagdag ng pabango. Medyo kumupas na ata ang pabango ko habang naghihintay ng taxi. Nang pumasok na ako ay panay ang lingon ko para hanapin si Raj. Di naman problema yun sa akin dahil alam ko naman ang mukha niya. Pero wala siya dun sa pwesto kung saan ko sinabing nakaupo ako. Pero may isang lalaki dun na busy sa kanyang cellphone. Napakunutno ako dahil pamilyar sa akin ang lalaking ito. Di muna ako lumapit at nang kinumpirma ko kung sino, ay ba, nanlaki ang mga mata ko. Ito yung katabi ng lalaking gusto ko. Naku, Papa Ron, ibang lalaki yung kinuhanan ko ng number. O, iba yung kinuhanan ng number ng katrabaho ko. Paano na to? Raj? Yes. Ikaw si Dahlia? Yes. Wow! Di nga ako lugi sa'yo. Pabango mo pa lang, pwede ko nang i-take home. Oy, joke lang. Huwag ka ma-offend, please. Hindi naman. Okay ka lang ba? Parang namumutla ka eh. Wala. Medyo nahilo lang ako dun sa taxi na sinakyan ko kanina papunta rito. Oh, ganun ba? Teka, maupo ka muna. Uminom ka ng tubig at kukuha kita ng kape bago tayo umorder ng food. Maganda yun para mawala yung hilo. Ganyan din kasi ako eh. Mahiluhin. Waiter? No, okay na. Kailangan ko lang talaga maupo. Okay na ako sa tubig. Sigurado ka bang okay ka lang? Kinakabahan naman ako sa'yo. Unang kita natin to tapos di ka ba okay? Nako, hayaan mo ko. Okay na okay ako. Woo! Ang saya! Ang saya! Hindi ka okay eh. Kilala kita. Ikaw din, kilala kita. Kilalang kilala. Malamang. Matagal na tayong magka-text eh. Hindi mo naiintindihan eh, pero kilalang kilala kita. Ha? Ikaw yung kaibigan nung dapat... Dapat ano? Wala. Sige, kuha mo na ako ng kape. Mukhang dumoble yung hilo ko eh. Waiter! Dapat ano? Ano? Ikaw yung kaibigan nung dapat ka-text ko ngayon. Ang labo. Pakiklaro naman please. Nalilito ako eh. Nagkamali yung katrabaho ko, okay? Dapat yung number ng friend mo yung kinuha niya at hindi yung sayo. So, di ka pala interesado sa akin, ganon? All this time, kala ko gusto mo ko. Yun pala, ibang taong nasa utak mo habang ka-text ako. Pero kasi... Okay lang ba na magkape muna tayo? Umorder kami ng kape. Ang awkward talaga, Papa Rods. Di ko kasi alam kung bakit bigla akong napadulas o napabulalas tungkol doon. Dapat kasi nintay ko munang matapos ang date namin, saka ko sinabi sa kanyang totoo. Ayan tuloy, mukhang mapupurnada ang free dinner at take out ko, pangalmusal ko kinabukasan. Panakaw-nakaw akong tumitingin sa kanya. Ganun na rin pala siya sa akin. Actually, di naman masama ang itsura niya eh. Gwapo rin naman siya. Kaso, yung kaibigan niya lang kasi ang nagustuhan ko talaga. Moreno kasi, Papa Rods. Yun ang hilig ko. Pero kung tutuus-tuusin, okay na rin siya eh. Dapat kasi, di muna ako nagsalita agad. Nakakahiya tuloy. Ngayon, di ko alam kung paano tatapusin tong date na to. Babalik na sa pagiging powder yung kape mo, kakahalo mo dyan. Sorry. Saan? Sa kakahalo o sa pagprangka mo sa akin na di mo ako gusto? Wala naman akong sinabing hindi kita gusto. Ang sabi ko lang,
Mali yung inakala kong tao na makakadate ko ngayon. Pinaganda mo pa ganun din naman yun. Hindi ako yung gusto mo. Kala ko sa atin ako yung madidismaya sa makikita ko. Baliktad pala. Ikaw yung nadismaya. Ako dapat yung mag-sorry. Sana maintindihan mo ko. Siyempre hindi ko naman inaasahan na mali pala yung nakuhang number ng kawork ko. Nakakadismaya ba itsura ko? Hindi So sa paningin mo may potential ako? Potential na ano? Maging rebound mo. Grabe yung rebound ha? Di ba parang ganun na rin naman? Sige na, i-rebound mo na ako. Di ako magrereklamo. Gamitin mo ko, Dahlia. Gamitin mo ko. Nakakainis ka. Huwag mo ako masyadong patawanin. Ang sakit sa tiyan. Di ba plus points kapag napapatawa namin kayo mga babae? Okay, paano yan? 3 points na ba ako sa puso mo? Baliw! Pero oo nga. Gusto namin na napapatawa kami. Raj 1, kaibigan ni Raj 0. Ano bang pangalan ng kaibigan mo, ha? Alam ko rebound mo ko ngayon pero hinay-hinay lang naman sa pagtatanong tungkol doon sa crush mong kaibigan ko. It really hurts. Ang magmahal ng ganito kung sino pa yung katext mo ang kaibigan mong gusto. O siya, hindi ko naalamin pa. Wag na. Kasi interesado ka na sa akin, no? Actually, mas interesado ako sa libreng dinner at takeout na pang breakfast ko bukas. Ito na yung simula ng paggamit mo sa akin. O sige pa, Dahlia. Gamitin mo pa ako. Gamitin mo ng todo. Ano ba sabi na kasing tumigil na? Di naman sa paninira dun sa kaibigan ko Pero ako, kaya kitang ilibre kahit hanggang dinner next week. Kahit i-take home mo pa yung waiter para may tagalapag ng kutsara mo. Yan ba yung walang confidence, ha? Nilalaban mo ako sa lakas ng loob mo, Lumalakas lang naman yung loob ko kapag ngumingiti ka. Order na tayo ng waiter. Food ng waiter. I mean, food dun sa waiter. Kahit litong-lito ka na dyan sa mga salita mo, basta wag lang sa feelings mo. Okay na ako. Ewan ko sa'yo. Ano ba yung order mo? Kahit ano na pwede hanggang dinner next week. Sabi mo I-take out mo na kaya yung chef para hanggang next month na. Pwede bang ikaw na lang yung i-take out ko? Para hanggang forever na? Dahlia 1, Raj 0. Ay, minsan talaga, may mga plano tayo na di nagagawa o natutupad. Pero di naman ibig sabihin nun ay di na pwedeng maging masaya at maganda ang kalalabasan. Tulad na lang ng sa amin ni Raj. Di naman talaga ito yung plano ko, pero para bang tinadhana para masira ang unang plano ko para mapunta ako sa plan B kung saan makikilala ko si Raj at paparod sa aminin ko. Ito ang pinakamagandang nangyari sa lahat. Ngayon po ay magtatatlong taon na kami magkarelasyon ni Raj. Pinagtatawanan na lang namin pareho ang pagkakamaling ito na aming nakaraan. Isang pagkakamali na nagbigay daan para makilala namin ang taong para sa amin.